morning! By the way, nasa Cabolcio tayo guys. Yani, nandun sa electronic shop. Then later, pupunta kami sa Fantastic shop. And also doon sa bacon shop para sa lightning. Kasi balak namin ni Mr. bibili kami ng ceiling fan kasi summer na dito guys. Alam niyo po guys, kanina, nakasalubong namin mga pulis. Siguro mga 11 yun. Tapos, including 2 ambulance. Yun ang naano namin guys. Siguro merong aksidente o kaya big aksidente talaga kasi doon pa yung papunta doon sa ano namin sa island. Kami guys 11 ha, imagine 11 na police cars, tapos dalawang ambulance, including firefighters guys, nandoon din sila, dalawa yun. Basta ang dami talaga guys, parang big accident. Nandito na pala si Habi sa likod ko. So see you soon na lang guys. Thank you. Oh guys, Christmas na dito guys Sabi ni Missy magtingin-tingin na daw ako kung anong gusto ko. This one. Oh, that's 29 bucks. 69 pala ito. Ito na yung mga price guys. Yung guns. This one pala guys, 99. Ito isa lang. Very nice siya isa. Iwan ko kung anong gusto ko. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung anong gusto ko guys. This one. Parang 629 naman to. Fairy lights. Ito yung gusto ko, fairy lights. Different colors. 600 siya 600 bucks. Gusto ko to guys, kaya lang dito voltage siya, electric to, kailangan kalabas to sa outdoor. Diyan ko siya lagay, 30 bucks kung bili ako niyan. Hindi mo na sa ngayon guys, ngayon lang tumitingin-tingin lang muna ako. Uy, may peacock doon maganda yung peacock. Wala, kung saan na si Habi. Iniwan na ako. Yan, doon palagay si Habi. Nag-order kami guys ng doors. Ipapakita ko sa inyo yung in-order namin. Parang ito yata, yun. This one, I think this one, no, this one here. Ang mahal pala dito guys kasi naghahanap kami ng taps para sa water namin, water taps. Naku, parang hindi yata ito. Dito. I'm not sure guys kung nandito. Ito siya Ito yung hinanap namin ni Mr. kasi white. Ito yun guys. Ikaw mahal pala, 70. May black siya, 67. Dito na tayo guys. Magaganda na dito. Yeah, which one is it? Will you